Ito na po ang ginawa nating sombrero. Ito to. Yun. Ang purpose po, para hindi mabasa, tutulo ang tubig dito. Galing dito. Yan. Yan, tatakip po natin. Yan. Ito po. Yan. Kakabit na po natin yung tawag nito. Kabitan sa pulley. Sa ito. Ito po, ikakabit na po natin. Wow.
Yun. Ayos po. Ngayon, lalagyan natin ng spring.
Yan, kakabit na po natin ang kaha. Ayun. Po yung rubber. Ayan. Ayan po. Ayusin na po natin yung camera. Baka malaglag. Ikakabit na po natin itong kaha ito sa loob. Ayan.
Ayun, maliwanag na po, madilim. Ayun. Lalagyan po natin na ng lock. Itong lock niya. Yung mga bata taga-saka. Tapos yung tatapon nila, yung ng ibon. Wala kasing tao yun eh, kaya Bayan mo lang eh. nagago. Mga babae ba? Ano mga batang ito kahapon? Ano na nila? Tinatapon nila? Paano nila? Ilang bisis natin, yung taboy, umalit. Tapos ang naman yung paglabas. Andun na sila sa taas. Takot. Ay pa. Wala, plastiko. Bus pa yung plastiko. Plastiko. Dalawa. Kaya? Oo. Kakabit na po natin yung brake. Ayun. Kakabit na po natin ang takip. Ito. Ayan na po. Siguraduhin nyo lang po makapasok itong push sa butas. Ito. Dahil pag hindi nakapasok yan, maglilik ang tubig sa baba. Ayun.
Okay. Ay,